Ayun guys, pababa na kami. Ay, teka lang, may nahuli ako ulit. Ay, may go. Gosh, may aswang, dalawa. May nahuli ako din. Eh? So, na dahil sa na dahil sa bundok ng Little Batanes, sa realize yung mahal pa isa't isa. Ha? Oo. Wala. Uuwi yung mag-isa siya. Ay. Kusok talaga ng pandesal. Diba? Ayun guys, may baka. Nakita niyo yung baka? Ang cute-cute, diba? Diba? Ang cute-cute. Oh, may baby baka, may mother baka. Tapos, may daddy baka. Si uncle, si bunso, si lola. Tapos may dalawang baboy. Ayun o. Ay, may dalawang baboy. Ay, grabe, nakakapagod. Hello? Ay, tagtago? Ay. This is so nice. Ay, may nahuli ulit akong ghost. Ako malamang kung nandi... Ay! Uy! Kaya pa. Ay, madulas. Kasi yung bato niya is pagulong talaga to. Ay! May nakita uling ghost. Ano ba yan? Ang hirap mag-edit nito. Paano ba lalagyan ng mga ano to? Pero alam niyo, nag-enjoy naman ako. Kaya nga lang, wala na ibang gagalaan. Sulit. At malapit lang ang biyahe ko, lang 2 hours. 2 hours. So makakabalik ako ng store mamaya. Ang ganda-ganda ko dito sa camera na to, be. No? Ang oo, walang po. Hindi naman. Pero, natural. LQ? LQ sila? Bakit? Parang wala daw kasama. Si? Siya nagsabi? Lalaki nagsabi? Pabibi naman to si Rob. Alam niyo, syempre iwas kasi nag-video ako. Ah! Saan tayo daan? Oo. Okay na. Shit. Ako ayoko sumobra. Si Joanna, alalayan mo. Oh, tax. Diyan ka lang, umarang ka lang. Oo. Oo. Nakakatakot. Thank you, Jo. Ayun, pababa na kami. LQ po yung isang multo dun. Ay, yung dalawang multo. Kasalanan ko kasi nag-vlog ako. Wow. It's really comforting kasi mas okay to. Compare yung kanina lakada na yung bato-bato. At least dito, hindi ganun kapagod. Diba? Ang sarap ng simoy ng amoy probinsya. Yung dahil sa pupo ng mga baka, nagdudulot siya ng magandang scent. Diba? Be! Pa-baby! Para daw walang kasama. Si ate love mo. Eh, syempre alam niyong nag-picture taking, nag-video sa tuwing natigil ako sa pag-video. Syempre, hindi siya didikitan ni Boy. Baka wala kasi silang picture. Diyan umikot sila.
Naligaw na. Ay. This is so amazing. Dito, B. Papunta. Pero tama. Baka naliligaw kami. Kumuha kami ng short way. Pero mukhang naliligaw kami. Sana hindi. Okay pala itong bagong phone. Well, palabas na po kami. We're here na. Ha? Ano na? May patagay. Saan ba tayo dumaan kanina? Pero dito pa rin daan natin, di ba? Layo pala na nilakad namin. Layo pala. Diyan kami galing. Ayun guys, mainit na. Alas 7 pala ng umaga. 7:17. Pero mainit. Sarap ang saya ng ng dagat. Okay. Sige na. Bye-bye. So yun po. Babalik po kami. Kasi po naligaw. Nasa likod kami. Kala ko naman, tsama. Pagod. Natatawa ko sa suot ko. So saan ang daan natin? Wala kasi akong sense of direction. Oo. Kasya sila dyan sa ilalim. Limburak. Ayun o. Ay. Hay! Kita niya? Sige, kayo muna. Ay, bongga. Kasya siya. Doon ka rin, Jo. Ayoko nga. Limbo. Kasya ka ba? Hindi. Yo! O, diba? Umakyat sila. O, yun. Ay, shucks. Ay, shucks. Ay.
Nasaan? Doon sa dinaanan ko. Saan? Saan yun? Naliligaw po kami. Yung pataas, yung kanina. Ayun sila oh, yun oh. Hindi tayo liliko. May pababa oh. Tingnan natin. Doon sila. Grabe. Adventure. Pagubad na ako na. At so, mainit na. Ayan, inaasma na siya. Trekking. Sabi na ka na. Shit. Sige, kaya. Tutog, oh. Hingal. Totoo nga ang kasabihan. Mas mainam pa rin ang long trek kaya puno ng kalbaryo kaysa sa short way. Nagtatalo. Okay. Naiiwan si Rob. Dito! Oh. Kakapagod. Ay, ako yun. So part 4 yata ito ng video. Grabe ang haba niya. Ay, ganda. Pogi. Pagod-pagod mamaya. Papasok pa ako. Ay. Malapit na ba?
Malapit tayo maligaw. Uy. Who is that girl I see staring straight back at me? Why my Tama. Who I am inside. Tabi-tabi po pala, nakalimutan ko. Sana tama na tong pat na to. Thank you. May daan naman. Trekking. Nice. Nakita na nila. Jo, tama? Ay, sa wakas. Nakalabas din kami. Ay, lulusot. Limbo-limbo-limbo-rak uli. Ay. So yun guys, pahinga muna. So tuloy na uli. Tutuloy na uli kami sa paglalakad papunta sa cottage namin. Bless me. Bless me. Ang gandang cardio. Fairness, magandang cardio. Medyo nag-loosen up yung breathing ko. Ay, pogi. Ay, pogi. Ay, pogi. Sana pogi. Ay. Jacket nga pala ni Fidel. Malang sana tayo. Kaso problema ito CR.
Oo.